gagamitin ng DOH para sa mga pasyente ng COVID-19. Sa ating balitang abroad, Indonesia niyanig ng 6.4 magnitude na lindol. Ako ang inyong magiging tagapaghatid balita. Ako po si Maricar Velasco. Sa detalye ng mga balita, umakyat na sa 20,382 ang kabuang bilang ng COVID-19 cases na naitala sa bansa. Batay sa datos ng Department of Health, may naitalang 634 na karagdagang pangkaso. Pero sa bilang na ito ay 313 ang fresh cases habang 321 naman ang late cases. Sa mga fresh cases na ito, 140 ang mula sa National Capital Region, 101 sa Region 7, 97 naman ay mula sa iba pang lugar sa bansa, habang isa naman ang mula sa hanay ng mga repatriates. Sa mga late cases naman, ang 44 ay mula sa NCR, 37 naman sa Region 7, 177 naman sa iba pang lugar sa bansa, habang 63 naman ay mula sa hanay ng mga repatriates. May 95 namang naitala na bagong naka-recover mula sa COVID-19. Kaugnay nito, umakyat na sa 4,248 ang bilang ng mga pasyenteng gumaling mula sa virus. May 10 namang naiulat pang nasawi dahil sa COVID-19. Kaya sa kabuuan ay nasa 984 na ang bilang ng nasawi sa bansa dahil sa COVID-19. Pangulong Duterte nagbigay ng ultimatum sa mga kinauukulang ahensya ng gobyerno na ibigay hanggang Martes ang benepisyo ng mga health workers na tinamaan ng COVID-19. May report si Vic Sumintak. Nakarating na sa kaalaman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang reklamo ng mga health workers at mga pamilya na tinamaan ng COVID-19 dahil hindi pa naibibigay ng Department of Health ang kanilang monetary compensation. Sinabi ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque na galit si Pangulong Duterte sa nangyari. Ayon kay Roque, ngayon lang niya nakitang uminit ng husto ang ulo ng Pangulo. Inihayag ni Roque, nagbigay ang Pangulo ng ultimatum hanggang sa araw ng Martes, dapat maibigay na ang financial assistance ng gobyerno sa mga health personnel na tinamaan ng COVID-19. Batay sa probisyon ng Bayanihan We Heal as One Act of 2020, tatanggap ng 1 milyong pisong cash assistance ang pamilya ng health workers na namatay dahil sa COVID-19 at 100,000 pisong monetary assistance ang health personnel na positibo sa COVID-19. Hindi niliwanag ni Roque ang dahilan ng pagkakaantala ng pagbibigay ng monetary assistance sa mga health personnel na itinuturing na mga frontliners sa gyera kontra COVID-19. Hindi ko na po alam kung bakit, pero galit po ang presidente, galit, frustrated, at ngayon ko lang po nakita na talagang medyo uminit ang ulo ng presidente nung nalaman niya na matapos ng 3 buwan ng Bayanihan We Heal as One Act ay hindi pa rin nabibigay yung 100,000 para sa mga nagkasakit ng frontliners at 1 million para sa mga namatay. Mainit na mainit po ang ulo ng presidente. Please update us, So, Secretary. binabalaan ko po ang mga otoridad. Sumunod po tayo dahil ngayon ko lang po nakita ganyan kainit ang ulo ng ating presidente. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times. Tiniyak ng Department of Health na maibibigay na ang benepisyo na nakalaan sa pamilya ng mga health workers na nasawi dahil sa COVID-19. May report si Madeline Villar Moratillo. Matatanggap na sa lalong madaling panahon ng pamilya ng mga healthcare workers na nasawi dahil sa COVID-19 ang benepisyo para sa kanila mula sa pamahalaan. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ito ay matapos na malagdaan na ang Joint Administrative Order ng Department of Health, Department of Labor and Employment at Department of Budget and Management kung saan nakasaad ang para sa pagbibigay ng benepisyo sa mga healthcare worker na namatay o nasa severe o critical na kondisyon dahil sa COVID-19. Ayon sa DOH, na-contact na nila ang pamilya ng 32 health workers na nasawi dahil sa COVID-19. Kabilang sa 32 health workers na nasawi dahil sa COVID-19 ay ang 26 na doktor, 4 na nurse at 2 non-medical staff. Sinabi ni Vergere na sa oras na makumpleto na ng pamilya ang mga kinakailangang dokumento, ay agad itong ipoproseso ng DOH upang mai-release ang cheque para sa kanila. Batay sa datos ng DOH, meron namang 60 health workers ang may severe habang 19 naman ang critical ang kondisyon dahil sa COVID-19.
Sa ilalim ng Bayanihan to Heal as One Act, 1 milyong piso ang nakalaang benepisyo para sa mga public at private health workers na masasawi dahil sa COVID-19, habang 100,000 piso naman para sa health workers na magkakaroon ng severe COVID-19 infection habang ginagampanan ang kanilang trabaho. Kaugnay nito, nagpaliwanag naman ng DOH kung bakit natagalan ang paglalabas ng benepisyo para sa mga health workers na nasawi dahil sa COVID-19 o nagkaroon ng severe infection nito. Kasi ano yan no? Nakalagay doon sa ating batas, kailangan doon sa reallocated at saka sa realigned funds natin kukunin siya. So kailangan talaga natin maghanap. Alam naman natin na marami doon sa mga gastusin ngayon ay kinukuha lang natin sa mga realigned budget namin, especially for those logistics na pangangailangan natin. So nakasama ngayon itong utos na ito galing sa ating batas at kailangan nating hanapin maigi kung saan natin kukunin ang pera. Pangalawa, nag-explore kasi kami baka sakaling pwedeng sa GSIS or sa SSS na lang manggagaling itong mga benepisyo na ito. Ngunit of course, sa mga patuloy na pakikipag-usap, mahirap din maipatupad kung sa kanila magdadaan ang mga ganitong benepisyo ng ating mga healthcare workers, kaya ito rin ay natigil. So, in summary, atin in-explore yung mga iba't ibang posibilidad para magawa natin itong sinasabing provision na ito sa batas, kaya medyo tayo ay natagalan. Sa mga nakalipas na araw, bumaba na ang bilang ng mga health workers na nagpo-positibo sa COVID-19. Ayon sa DOH, ito ay dahil mas alam na ngayon ng mga itong gagawin upang maingatan rin ang kanilang sarili laban sa COVID-19. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. Hindi pinagbigyan ni Senator Bongo na mag-interpolate o humingi ng paliwanag si Senator Franklin Drilon sa kanyang privilege speech kaugnay sa issue na mabagal na paglalabas ng kompensasyon sa mga nasawi at nagkasakit na health workers. Ayon kay Go, personal niya itong issue kaya't nagkasagutan ang dalawang mambabatas. Si Mayan Corvera sa detalye. Nagkasagutan sina Senator Christopher Bongo at Senate Minority Leader Franklin Drilon sa sesyon kanina. Sa kanyang privilege speech, binanatan kasi ni Senator Go ang mga opisyal ng DOH at ng DBM dahil sa kabagalan sa paglalabas ng pondo para sa kompensasyon ng mga health workers na namatay at nagkasakit dahil sa COVID pandemic. Mr. President, I am also dismayed by the conflicting statements of the DBM and the Department of Health. Kailangan daw ng guidelines bago ilabas ang pera. Sabi naman ng DOH, hindi na kailangan. Hoy! DBM, DOH, pati na rin po ang DOLE. Mag-usap-usap naman kayo at mag-coordinate kayo sa isa't isa. Marahil hindi po alam ng Pangulo. Patay-patayan kayo. Ngayon, na-expose na sa publiko ang problema. Mag-i-issue kayo ng joint issuance para implement ang isang bagay na noon pa ninyo dapat ginawa. Kung kailan kayo sinabihan, doon pa ninyo ginagawa yung guidelines. Kung kailan kayo pinuna, doon lang ninyo tatawagan ang mga pamilyang naulila ng frontliners na sinakripisyo ang kanilang buhay para sa bayan. Pero pagkatapos ng kanyang speech, naghain ng motion si Drilon para makapag-interpolate na tinanggihan ni Senator Go. Personal issue niya raw ito para kalampagin ang mga tutulog-tulog na ahensya ng gobyerno. Pero question ni Drilon, bakit tila naging practice umano ngayon na hindi pinapayagan ng interpelasyon samantalang tradisyon ito ng Senado para linawin ng isang issue. I just want to place a record that prior to this Congress, there was no such practice of not accepting or not allowing interpellation. And because historically and by tradition, the Senate has always been known to be the arena where the policies of the national governments are debated, either through law or through resolutions or through privileged speeches. And that is... Dumipensa naman si Senate President Vicente Soto at iginiit na prerogative ng isang senador kung gustong sumagot sa mga interpellations. Inihalimbawa pa nito noon si dating Senador Miriam Defensor Santiago na tumangging sumagot sa debate sa RH bill. Usually, the practice is that when you rise, you have to answer the questions or you have to allow yourself to be interpellated. Perhaps it will be the gentleman from Davao will be well advised to next time. Anyway, he has a very good point that he should allow it. Although
As you said, we cannot force anyone to yield the floor. Sabi ni Drilon, naiintindihan niya ang punto ng mga kapwa-senador pero sana raw hindi ito maging bahagi ng new normal sa Kongreso. Under our rules, the parliamentary rules, we could not do anything. I just want to know, however, if this is the new normal that we have, Mr. President, not allowing interpolations on the floor. Nagpasalamat naman si Go sa paalala ni Drilon, pero iginit ni Go na ang interpellations ay nakadepende sa isyong tinatalakay. Buwelta pa ni Go hindi sa estudyante ni Drilon na kinakailangan laging questionin at pare-pareho silang inihalal ng taong bayan. Remember that we are colleagues here. We are elected by the people and we are all senators. I am not your student and you are not my proctor. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, we live in interesting times. Anti-malarial drug na hydroxychloroquine muling gagamitin ng DOH para sa mga pasyente ng COVID-19. May report si Madeline Villar Moratillo. Inanunsyo ng Department of Health na ipagpapatuloy na ulit nila ang pagbibigay ng hydroxychloroquine sa mga pasyenteng may COVID-19. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na kasunod dito ng pahayag ng World Health Organization na maaari na muling ipagpatuloy ang pagbibigay ng anti-malarial drug na ito sa mga COVID patient. Tiniyak ni Vergere na walang dapat ipangamba ang publiko hinggil dito dahil dumaan ito sa masusing pag-aaral ng mga eksperto bago naglabas ng desisyon ang WHO. So with regard to this WHO statement, pinag-aralan nila, actually hanggang alas 12 ng hating gabi, nag-meeting kagabi ang Executive Committee ng WHO kasama yung mga proponents natin dito sa Solidarity Trial para ibigay, mapagdiskusyonan at maintindihan nila yung naging hydroxychloroquine na sitwasyon nung bago nila binigay yung statement prior to this one. And they now have decided na it is okay and we will again include hydroxychloroquine. I-lift na yung pag-stop at itutuloy na natin ang gamutan dito sa hydroxychloroquine. So WHO, bago maglabas naman yan ng mga desisyon nila ay pinag-aaralan mabuti ng mga eksperto. Meron silang mga eksperto dyan para sa ganitong mga klaseng gamot at base ito sa mga experiences and studies across the globe. So tayo ay makikinig, tayo ay susunod at tayo ay magtutuloy uli nitong hydroxychloroquine. Matatanda ang una ng ipinatigil pansamantala ng WHO ang pagbibigay ng hydroxychloroquine sa mga pasyenteng may COVID-19 matapos lumabas ang isang pag-aaral na nakapagpapataas ito ng risk ng kamatayan sa isang COVID patient. Kaugnay nito, ipinaliwanag naman ni Vergere ang COVID-19 ay isang bagong uri ng virus. Isa niya itong evolving disease na halos araw-araw ay may mga nadidiskubre ang mga eksperto patungkol rito. Kaya ang mga ganitong uri ng desisyon ay hindi dapat magdulot ng pangamba o kalituhan sa publiko dahil bawat desisyon ay pinag-aaralan ng mga mabuti ng mga eksperto. Ang hydroxychloroquine ay isa sa mga gamot na pinag-aaralan sa ginagawang Solidarity Trial na pinangunahan ng WHO at nilahukan ng maraming bansa, kabilang na ang Pilipinas. Layo ng international clinical trial na itong makahanap ng gamot laban sa COVID-19. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. Dumami pa ang mga hukuman sa bansa na pwedeng magsagawa ng mga pagdinig sa pamamagitan ng video conferencing hearings. Sa apat na pahinang sirkular na may lagda ni Court Administrator Jose Midas Marquez, inauthorize ang mga karagdagang hukuman mula sa 80 lugar sa bansa na mag-pilot test ng video conference hearings. Sinabi sa sirkular na nangangailangan na payagan ng mas maraming korte na makapag-pilot test ng virtual hearings. Ito ay dahil sa nagpapatuloy ang kautusan ng Supreme Court na magsagawa ng online o video conferencing proceedings ang mga hukuman kahit niluwagan na ang lockdown sa bansa. Una nang pinahintulutan ng Supreme Court ang 1,350 na korte na magdaos ng videocon hearings ngayong may public health emergency bunsod ng COVID-19. Sa pinakahuling datos ng Korte Suprema, mahigit 22,000 inmates ang nakalabas na ng kulungan sa panahon ng lockdown dahil sa mga isinagawang video conferencing hearings. Samantala, random COVID-19 testing at hindi mass testing ang isasagawa ng DOJ para sa mga kawani at opisyal nito. Ayon kay Justice Secretary Menardo Guevara, magkakaroon ng random testing sa mga empleyado
at sa lahat ng tanggapan at units ng DOJ. Sinabi ng kalihim na wala silang sapat na rapid antibody test kits para maisailalim sa mass testing ang lahat ng mga tauhan ng DOJ. Hihimukin na lang aniya nila ang iba pang empleyado na hindi mapapasama sa random test na magpa-test sa sarili nila. Ngayong general community quarantine ay 50% o kalahati pa lamang ng workforce ng DOJ ang pumapasok ng pisikal sa kagawaran habang ang iba ay work from home. Sa ibang balita, sumailalim sa COVID-19 testing si Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag at 32 kawani ng Bucor gamit ang swab test o PCR test. Ayon sa Bucor, parte ito ng nagpapatuloy na testing sa mga tauhan ng kawanihan para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Sa oras na magpositibo, dadalhin ang mga ito sa quarantine area para sa mga Bucor employees at mananatili doon hanggang sa makarecover. Samantala, umakyat na sa mahigit 200 inmates sa mga jail facilities ng Bureau of Corrections ang nagpositibo sa COVID-19. Sinabi ni Justice Undersecretary at spokesperson Mark Perete na pinakahuling tala ng Bucor, 222 PDLs ang kumpirmadong nahawaan ng virus, 10 ang namatay habang 31 ang gumaling na. Umaabot naman sa 48 Bucor personnel ang nagpositibo kung saan 4 ang nakarecover na. Pinakamaraming COVID-19 case ang naitala sa Bilibid kung saan 140 inmates at 30 tauhan ang positibo. Nasa 82 PDLs at 4 na personnel naman sa Women's Correctional ang COVID-19 positive. Nananatiling walang kaso ng COVID-19 sa iba pang penal farms at colonies sa ilalim ng Bucor. Susunod, first regular session ng Senado nag-adjourn na. Ang detalye na yan sa pagbabalik ng Agila Balita sa umaga. Agila Balita. Patindi ng patindi at tuloy-tuloy ang pagpapakita ng galing ng ating mga TNG aspirants. Abangan ng kanilang performances sa pinakamalaking talent competition sa buong bansa, Tagisan ng Galing. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Vet-approved Nutri-Choice, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa Nutri-Choice. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Luncheon Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Standard Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matinco. R Square Variables Incorporated, CompuZell Computer Services, Saisho International Trading Corporation, DN Steel, IMAC UPB Roof Corporation. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San-May Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San-May Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free.
The successful development of TPLEX, or Tarlac Pangasinan La Union Expressway in 2009, a 4-lane toll road that extends from Tarlac City to Rosario La Union with an additional approved extension of 56 kilometers all the way to San Juan La Union. This is expected to reduce travel time to Baguio and other provinces in northern Luzon. Realizing the vision of creating a better world for Filipinos fueled the team's focus. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutri-Chunks. Ikaw lang ang star ng buhay ko. Para sa akin, perfect ka. Ibang klase ang sarap ng corned beef mo. Ang cheesy ng corned beef mo. Pag Star Chunky Cheese Corned Beef, sarap ng corned beef, inangat pa ng real cheese cubes. Kaya perfect ang sarap. Star Chunky Cheese Corned Beef. Agila, Balita. Nag-adjourn na ang first regular session ng Senado sa ilalim ng 18th Congress. Sa July 27, nakasabay ng State of the Nation Address ng Pangulo ang balik ng trabaho ng Kongreso sa ilalim naman ng second regular session. Pero bago mag-adjourn, bigo ang Senado na mapagtibay ang panukalang Bayanihan to Recover as One Act. Lumusot na ito kagabi sa second reading pero ayon kay Senator Sonny Angara na chairman ng Senate Committee on Finance, walang ipinadala na ang Malacanang na certification na urgent measure ang panukala. Nangangahulugan ito na hindi maaaring paspasan ang pagpapatibay sa panukala maliban na lamang kung magpapatawag ng special session ang Pangulo. Sa legislative rules, dapat 3 araw ang pagitan bago pagtibayin ang isang panukala mula sa first o second reading. Sa Bayanihan 2, itutuloy sana ang pagbibigay ng ayuda sa mga sektor na epektado ng COVID pandemic na nakasaad sa Bayanihan to Heal as One Law. Kasama sana rito ang mga guro na nasa private school, mga nasa entertainment industry at iba pang sektor na walang kabuhayan dahil sa health crisis. Bukas, mag-e-expire na ang Bayanihan to Heal as One Law na unang pinagtibay ng Kongreso na nagbigay sa Pangulo ng emergency powers para mag-realign ng pondo para magamit panlaban sa COVID-19 pandemic. Mahigit sa 7 milyong pisong halaga ng shabu na sabat sa magkahiwalay na operasyon ng PIDEA sa Laguna. Arestado naman sa operasyon ang 5 suspect habang na-rescue ang isang menor de edad. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Arestado sa buy-bust operation ng PIDEA ang 2 drug suspect sa parking lot ng isang fast food chain sa Barangay Don Jose sa Santa Rosa City, Laguna. Nakilala ang mga suspect na sina Yusuf Sultan at si Dexter Abdala. Nabawi sa kanila ang kalahating kilo ng shabu na nagkakahalaga ng 3.4 million pesos. Kinahapunan, naghain naman ng search warrant ang mga operatiba ng PIDEA sa bahay ng suspect na si Samson Tan sa Bel Air 3 Phase 2, Barangay Loma, Sabinian, Laguna. Inabutan si Tan sa loob ng bahay kasama ang 2 pang suspect na sina Ansadin Kamid at si Dexter Salyek. Na-rescue naman ang menor de edad na si Saidin Amil. Nabawi sa mga sospek ang 600 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 4.8 million pesos at mga drug paraphernalias. Na-recover din ang hindi pa matukoy na halaga ng mga nakabundle na 20 peso bill. Inihahanda na ng PIDEA ang mga kasong isasampa laban sa mga sospek, partikular na ang paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Mga pangyayari sa labas ng bansa. Balitang Abroad.
Dumating na sa Moscow ang U.S. military plane na naglululan ng 150 ventilators na ibibigay ng Estados Unidos sa Russia para sa mga pasyente ng coronavirus disease. Ayon sa U.S. Embassy, ito na ang pangalawang beses na nag-deliver ang U.S. ng ventilators sa Russia. Sinalubong ni U.S. Ambassador John Sullivan sa Vinoko Airport ang U.S. plane kasama ang mga kinatawan ng Moscow Hospital para sa distribusyon ng mga ventilators. Ang naturang aid supply nagkakahalaga ng $5.6 million. Sinabi naman ni Russian Ambassador to Washington, Anatoly Antonov, na kinikilala nila ang ipinagkaloob na tulong ng Estados Unidos. Niyanig ng 6.4 magnitude na lindol ang Eastern Maluku Islands sa Indonesia. Ayon sa United States Geological Survey, may lalim na 106 kilometers ang lindol. Natukoy ang epicenter nito 135 kilometers sa hilaga ng Tobelo. Bagamat may kalakasan ng lindol, wala namang inisyu na tsunami warnings ang mga otoridad. Impormasyon at kaalaman sa kalakalan. Balitang Business. 2,000 trabaho ang natanggal sa automotive sector ng Britanya dahil sa pagbagsak ng bentahan ng mga bagong sasakyan, sanhi pa rin ang epekto ng coronavirus crisis. Bagamat nagbukas na ang mga car showrooms sa England, sinabi ng UK car dealers na magbabawas sila ng 1,005 trabaho at isasara ang nasa 12 showrooms. Una rito, ipinahayag ng Aston Martin na 500 trabaho na ang kanilang babawasin para makarecover sila sa malaking pagkalugi. Batay sa data, bumagsak ng 89% ang car sales ng Britanya noong buwan ng Mayo. Nakapagbenta lamang ng nasa 20,000 sasakyan kumpara sa 184,000 units na naibenta noong Mayo ng nakalipas na taon. Bumagsak din ng 51% ang car sales doon sa unang 5 buwan ng taon kumpara sa unang 5 buwan noong nakaraang taon. At yan ang naging kabuuan ng ating may init na balita. Sa pangalan ng ating mga kaagapay sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and we live in interesting times. Susunod na ang programang Saganang Mamamayan kasama sina Congressman Dante Marcoleta at Chenzo Barjaga. Sumainyo ang mga balitang kinara.